Nakapangalan po sa inyo, yung info po, wala po kaming receivers information lang po ang meron kami po. No way and... Nanunula po. Ay, nalula. Pero pwede po muna kayong sumama sa amin para po makita nyo po tuloy kung sa inyo po talaga. Kung kailan Makahay na hapon sa inyong mga ka-JFS. Ang JFS Metals and Services ay hindi titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngunyan niya ang kitadigdi sa Dakulang Tubig, San Fernando upang sorpresahin ang ating buong pamilya na sinorpresa ni Ma'am Babylin. Nabibigyan natin ng swak na packages na walang okasyon, walang happy birthday, walang anniversary, pero isang Happy New Year package ang ibibigay natin sa kanila. So tara na't kilalanin natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanila ngayon. Meron tayo dito isang bilaong pansit, meron tayo ditong Ferrero Rocher, meron tayo ditong red ribbon cake, at meron tayo ditong stuffed toy bouquet na ibibigay natin sa kanila mamaya. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Tara na at magtumana kita sa satuyang pamilya na susurpresahon nyo yan aldaw. I am Ate Angel, your love and surprise ambassador. See you, family, Palian! muling makakakulay ang Pasko. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Pagkakapit-bisig, lalong higpitan. Dumaan man sa malakas na alon. Lahat tayo'y magkakaahon. Liwanag na ito'y nasa ating lahat. Hello guys! So, andito na tayo sa Dakulang Tubig Zone 2. So, tara na't kilalanin natin ating pamilya na susurpresahin ngayong araw. So, patukay, may iwan ang car wrap dito. Karuan tuh Michael. Opo! Ay, sir, saan po dito ang bahay ni Sir Noe and Vilma Patiang? Ano po? Ay, kayo po si Sir Noe? Si Ma'am Vilma po. Nauto po naman. Ay, sige po. Tara, tara. Ah, dito po na. Dito po ba? Saan po? Eh, sino po? Saan? Sino po? Si Ma? Ma'am, kayo po si Ma'am Vilma. May delivery po kasi sa amin. Bali po sa inyo po nakapangalan. Noe and Vilma Patiam po. Mga ano po to, mga foods po. Cash on delivery service po namin. Nakapangalan po sa inyo mga pagkain. Food po. Nakapangalan po sa inyo, yung info po, wala po kaming receivers information lang po ang meron kami po. Noe and... Nanunula po. Ay, nalula. Pero pwede po muna kayong sumama sa amin para po makita nyo po tuloy kung sa inyo po talaga. Kasi kayo nang naman po siguro, Dakulang Tubig, Zone 2. Sa inyo po. O sige po, tara po, sama po kayo. Huwag po kayong ma-stress. Pwede po sumama yung yung mga anak niyo po. Baka. Tara po. Yan na. Meron lang tayong baby. Kasama po. Siya po. Kasama ko po siya.
Yan po, kailangan po kasi updated yung pag-video namin ng item. Mayo po. Okay lang po, si ma'am, naiiyak na si ma. Dapat ka dito, ma'am. Halika dito. Sir, halika dito. Lapit po, huwag po kayo matakot sa akin. Mabait po ako. Ayan, ma'am. So, ito pong package na to ay galing po sa inyong buong pamilya. Para po sa inyong buong pamilya na pinabibigay po. Mamaya po malalaman nyo kung kanino galing. So, gusto ko po, sabay po kayo magbukas ni ma'am na itong package na nandito po. Hala ka, sir, COD pati ini. Worth 5,000. Charot! Ha, dito na si sir! Sir, okay ka lang? Sir, kinakabahan ka, sir? Okay ka lang? Okay ka lang, sure? O, halika dito, ma'am. Ay, iyak na si ma. Okay lang yun, ma. Halika, ma'am. Sabay kayo magbukas nito. Sabay kayo magbukas nitong kotse na itong trunk ng kotse na to para po makita nyo kung ano yung nasa loob nito. Ready na po ba kayo? Ready na? Oh, naiiyak na si ma'am. Ma? Sige na, ma'am. Sabay po kayo. Sabay kayo, ma'am. Gusto ko sabay kayo. Eh, 1, 2, 3, open! Ah! Para po yan sa inyo, ma'am and sir, at sa buong pamilya niyo po. Harap kayo dito, ma'am. Harap kayo dito. Ayan. Ayan. Wala po yung anak niyo, ma'am. Wala po siya. Kasi, nandito pa si baby. Wala, di ba? Wala po. So, ito po, ma'am, natama po kayo. Ito pong regalo na to ay pinabibigay po sa inyo ng inyong anak na si baby para po sa inyong buong pamilya. Halika kayo dito. Sama kayo dito, naiiyak yung anak. Kasan yung kapatid? Sige po, sama kayo. Kasali kayo lahat. Kailangan kayo makita sa ABS-CBN. Yan, ABS-CBN. Halika kayo dito, ma'am. Halika kayo dito, lahat kayo. Lahat. Lahat, lahat. Gusto ko lahat. Ayan. Itong regalo na to, para to sa inyo. So, gusto kong tanggapin nyo tong stuffed toy bouquet na pinabibigay sa inyo ng iyong ate. Para sa iyo to, ma'am. Tanggapin niyo po to. At ito pong red ribbon. Ito pong red ribbon cake. Ito pong bilao. At may chocolate pa po kayo. Para po to sa inyo pinabibigay po ng inyong anak. So, ngayon po, may gusto po akong basahin na message po. Para po sa inyo. At yung message ko na iwan dito. Na may message po akong gustong basahin sa inyo na gusto rin pong iparating sa inyo ng inyong anak na si Baby. So, ready na po ba kayo? Ready na po ba kayo sa ano natin? Ready na? Ready na? Gusto ko makita yung mga ngiti nyo ngayon. Kahit wala yung ate nyo, pinaparamdam niya sa inyo ngayon yung pagmamahal niya. Kasi hindi siya nakauwi ngayong Pasko. Oh my God, naiiyak silang lahat. Nadadamay ako. Sige. Ngayon, babasahin ko yung message para sa inyo tong lahat, okay? Dear my family, hi po mama, papa, and sa tulo kong sisters, and sa pinaka little one na pamangkin ko na si Baby Ella. Super miss ko na po kamo, pero kaya ko pa man po matios ang pungaw, basta po para sa indo kakayanan ko po. Mama, papa, salamat po sa gabos-gabos na pagsasakripisyo nindo sa muya. Na magturugang. Salamat po taday kamo nagsasawang intindihon at padangaton kami. Dawa po na minsan madudunong kami. Pero yaon pa din po kamo dyan, nakaalalay sa mga gusto mi or suportahan sa mga gusto mi po. Mama, papa, dawa, day po ako nakapagtapos ng pagklase ko. Yaon man giraray po ako para sa indo. Tabangan po kamo hanggang sa makakaya ko po. Kung kamo po dahil nagsusuko magsakripisyo at isin magpadangat sa samo na mga aki nindo, dahil po din ako masawa na magsakripisyo asin magpadangat po sa indo asin kang mga tugang ko. And kay Baby Ella. Ini po ang tatandaan nindo. Sobrang padangaton ko po kamo and maray aram ko po na minsan may pagkukulang ako sa indo, pero hayaan po nindo makakabawi din po ako mama and papa. Sorry po sa gabos, aram ko po dahil ako naging perpektong aki para sa indo. Padangaton, pero po mama and papa, yaan pa din po kamo dyan na paulit-ulit nindo kaming pinapamati ng pagpapadangat. Asin, yaan din po kaming mga aki nindo na paulit-ulit na ipapamati po sa indo na padangaton miman po kamo. Then aram ko po na dakulon na maabot na problema sa family ta, pero kakayanon ta po niyo. Sabi baga kayan po, subok lang ni, pagsubok lang ni,
Then sabi nga, dahil kita tatawan ni Lord yung problema, kung dahil ta po kayang masol. Kaya kung ano man po ang nag-abot problema sa to, kaya ta po malampasan yan. Taman po, basta always pray then, and always magtiwala kay God. So yun nga po, sana maging maugma po kamo sa surprise ko. And di ba po, duwang taon na nakaagi, nagpasko, nag-New Year na dahil po kita nagkaibanan. Kaya po now, mabawi po ako sa Indo, dawa dahil ko po kamo kaibanan sa Pasko and New Year. Sana always lang kaya po ini, na nasa isip ko pirmi na isurprise kamo sa dawa simpleng paagi. Kaya po Mama, Papa, 3 sisters, and Baby Ella, Happy New Year po sa Indo. And basta tatandaan po nindo na sobrang padangaton po kamo. And higit pa sa buhay ko, then sana always po kamo mag-iingat. And sana si Papa po, kasi nag-work, tapos nagmumotor, kaya pa, taga-ingat po, pirmi. Yaon lang po. Again, Happy New Year. And I love you so much. And I miss you all. Para po sa Indogabos, sa pamilya niya. So ma'am, yan pong mensahe na yan. Alam ko po sobrang malungkot na hindi niyo po kasama ang inyong isang anak. Pero po, pinafeel niya po sa inyo ang presence niya kahit wala po siya dito. So nagiging emotional na po kayong lahat. So para po yan sa inyo, a Happy New Year surprise po para sa Indo. Ako po pala si Ate Angel, from San Fernando po kami sa Plaza, na sinurprise po kamo kan JFS team. So sana po napaugmami po kamo sa dawa araw po kaning bagay. So ma'am, ngunyan po nagiging emotional, MMK, charot. So ma'am, I see ma'am muna hingaan ko ng message. Isa-isa kayo ha. Dapat may sasabihin kayo kaya, maing mahali ang maghali taya. Charot. Ma'am, ikaw muna mo ang aagadan ko ng mensahe. Since po ma'am, ika ang ilaw ng tahanan, ano po ang gusto mong sabihin sa inyong ate? Kaya mo yan. Okay lang yan ma'am. Dawa, okay lang po mag-ibi. Basta po ang sipon po, pupunasan. Charot lang. Gusto ka lang mapag-mode. Si mami nagiging emotional na. Okay lang po yan. Ano maming gusto mong sabihin sa inyong ate? Okay lang. Sige lang, mami. Alat ang taka mga sarong oras. Charot lang, mami. Basta taka lang, mami, mapaog. O, sige. Mga kapatid muna. Alex, sino yung panganay? Yung sunod kay Baby Lynn. Siya yung panganay? Ay, okay po. Sorry po. Di ko po ano. Okay lang po. Okay ka lang, ate? Okay? Sige. Si ate muna. Ito. Ate, uy. Ate. Halika dito. Para sa inyo to. Isog kayo dito. Dito kayo sa kabila ko para makita nyo yung package. Halika dito, ate. Anong gusto mo sabihin kay ate? Kasi wala siya ngayon. Pasko. Pero ano, yaon pa rin si presence niya para sa Indo. Kahit isang hi lang kay ate, magpasalamat. Sige po. Oh, May yung nagdadarab. Sige. Kaya mo yan, Bia. Sige, yung isa na lang na kapatid. Ay, ito, halika dito. Halika dito kasi hindi sisiba, ako na lang po magsasalcharat lang. Halika dito, ate. Sige, mag-ready kayo ha. Dapat may message kayo kay ate. Okay lang umiyak, okay lang po. So, daddy, ikaw ba? Si daddy muna. Daddy, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong anak since po kayo ang padre di pamilya? Na kahit po wala po yung anak niya, mahirap kasi malayo siya. Pero ano gusto niyo pong sabihin para po sa kanya? Salamat sa pagdurundong mo. Okay lang. Okay lang yun, daddy. Magabat talaga, magabat. Naiibi ako. Oh my God. Okay lang po yan. Magabat. Pero po, nakikisiba yung luha ng ulan. Sige, daddy. Okay lang po yan. Nagme-message si daddy. Cut na natin. So, si mami. Ready na yan si mami. May sasabihin na yan. Nakapunas na ng luha. Ikaw, mami. Ano po gusto na sabihin? Salamat. Kami man nga po. Naman kami. Kala ko ba nga naman kami na sabi mo sa ba yung kaibanan ka. Nabi mang butang ng mami na sa mga lalat. Ayo po. Mayo po siya kasi pandemic pa din po ba?
Isang I love you na lang, mami, sa iyong anak. Para mas kahit na malayo siya, may I love you galing sa inyong buong pamilya. Bi, I love you, Bi. Salamat naman sa maray. Ayan. So, napaka-emotional. Mabigat po sa pakiramdam na malayo sa anak. Pero po, may gusto pa bang magsalitang kapatid? Wala na. Wala na kasi umuulan na. So, maraming salamat po dahil naging masaya kayo sa simpleng sorpresa. Hindi nga simple bongga na to eh. Kasi kahit po malayo siya, pinaparamdam niya pa rin po na yaon siya didingon yan. Pasensya na po kung dahil po siya kaibanan. Mayo po kaming pamasahe po sa iya. Charot lang po, mami. Pandemic po kaya. So, dahil pa din po makakabiyahe. So, again everyone, medyo emotional na tayo. Naiiyak na din po ang inyong ambassadress. Ito po ang buong pamilya, patiyam, na sinorpresa ni Ma'am Babylin. So, kahit nasa malayo siya, ipinaramdam niya po ang kanyang presensya ngayong New Year at Pasko. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. Isang buong pamilya na naman ang napasaya. Nagpapunta na ako sa MMK dahil. Isa na namang buong pamilya ang napasaya ng JFS Petals and Services. Ngunit hindi kami titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. 5 days to go and say bye-bye to 2020 and say hi to 2021. So, Happy New Year mga ka-JFS. So, Mami, magbabay naman po kayo. Magkikita na yan ni Ate. Bye-bye! Magbabay kayo kay Ate. Bye-bye! Maghilom ang lahat ng sugat. Ang silbi